vlog, Sumarpong family. May gagawin tayo at lulutuin natin. Itong pagluluto na ito, gagawin natin para makuha natin yung katas ng lulutuin natin. At ito nga yun, biyak ko na. Ito. Woo! Ayan ang mga kamigs. Malagay ko naman. Miracle fruit. Ayan. Wow! Lulutuin natin yan para gawing juice. Sana all. Bigay lang yaya ng Panginoon ito. Yun. Kaya, tara, lulutuin na natin. At, kakayurin muna pala natin. Sige. Kakayod ng kakayod. Yan. Oh, yung katas niya tumutulo. Nagkakayod rin po ako. Diba? Pwede na! Naghugas ka ba ng kamay? Ay. Comfortable ko dito sa baba, mga kamigs. Wow! Payuhin natin. Rin na po ako kakayod. Alam niyo mga kamigs, ito yung katas niya, yun yung maraming benefits. Wow! Miracle fruit. Sana all. Marami daw tong gamot. Sabi nila, pero sa tingin ko, mga benefits lang to sa katawan. Makakuha tayo dito ng mga maraming sustansya. Bigay lang to. Sa kanila ni Pastora. Sila Pastora ang meron nito. Biyaya to ng Panginoon. Yan. Ngayon, lulutuin natin to doon sa mga kamig sa kahoy. Kasi pagkakatasin kasi ito natin, kakatasin siya. Kakatasin. Alam nyo kami, walang sayang nito. Buto lang yung sa amin. Kasi pati ito, pag mapigaan na yung sapal, ginagawa ko siyang mga kamigs. Ginagawa ko siyang hot cake. Wow! Lalagyan ko siya ng harina. Masarap siya. Hindi ka na kailangan maglagay ng sugar kasi matamis na yun. Ay, baliktad pala yun. Pwede na! Ginawa kong hotcake. Merienda na. Basta tatanggalan ko lang siya ng buto. Buto lang yung kukunin ko. Yun, kinakain namin. Di man siya nakakalason. Wow! Yan mga kamigs. Dami yan kanina. Ay, yung hindi nila alam paano nila tulutuin. Maraming hindi alam. Minsan po sila namamatay. Mamatay. Kung hindi niluto. Maraming to. Maraming benepisyo sa katawan. Sana all. Yan. Yan mga kamigs. Ang bigat man ng balat. Ayan ang mga kamigs. Para siyang pwede niya siya pang, alam mo yung pang helmet. Helmet.
Sabi po nila meron na po daw taong ginamit ito pang helmet daw. Diba ma? Pwede na. Yan, mga kamigs. Makatas siya, makatas. Nagpugas na po kami mga kamigs. Akin na yan. Ika ako na. Ay, marami siya mga kamigs. Marami, mukhang dalawang lutuan to. Dalawang lutuan. Mukhang ililipat natin to siya sa malaki. Ako na. Ito ang pinamamagkaya. Yun mga kamigs. Palit tayo ng ganito, oh, malaki. Oh my God! Wow! Marami talaga siya. Okay lang. Okay lang. Wala pa. Ayan, mga kamigs. Ayan, mga kamigs. Malinis na. Sana all. Ma. Kanina ganun. Kanina nakakakop yun, malaki. Mahaluin ko na. Oh, ayan na mga kamigs. Ayan, oh. Tinanggal ko, nahirapan ako din na Wow. doon sa ating picture, mga kamigs. Yan. Yan yun. Pipigain ko pa yan siya, mga kamigs. Mamaya. At makikita natin ang finished product, mga kamigs. Mamaya. Yan siya. Sasalain ko pa to siya. Sinalok-salok ko lang. Nahirapan ako. Hello mga kamigs. Ito na pala yung miracle fruit na. Wow. Ayan o. Marami-rami din siya mga kamigs. O halos Sana all. ito mahigit. Opo. Yan. Ito yung nagawa doon sa miracle fruit kanina na biniyak ko. Napahirap biyakin. Matigas siya. At ngayon maraming salamat po sa lahat ng subscribers. Salamat po sa pagpapanood nyo po sa amin. Mix Vlogs. Sumalpong Family. Salamat. Yung hindi pa nag-subscribe, click the button sa baba. At yung marami pang tanong mga kamigs, pwede kayong mag-comment and subscribe. God bless po sa inyong lahat, mga kamegs. Bye-bye.